What's up guys? Good morning, good afternoon, good evening. For this video, kumuha nga ako dyan ng dahon ng lubi-lubi or libi-libi dito sa Bicol at nyug-nyugan naman sa Tagalog. Sa ibang lugar, hindi ko alam kung ano ang tawag nila sa dahon na yan. Basta dito sa amin, lubi-lubi yan. At hindi ko na rin pinakita yung pagkuha ko kanina kasi masyado naman hahaba ang ating video. Kaya sinimulan ko na dito sa paghihimay. At iwan ko kung tama ako sa pronunciation kong paghihimay. Kasi dito sa amin, basta pinupurpoknit lang yan ang dahon, tinatanggal yan kasi may matigas na dyan. Oo, at kinukuha ko lang yung dahon na medyo malambot pa. Ganito talaga yung advantage kapag nasa probinsya ka. Hindi mo na masyadong poproblemahin ang pang-ulam kapag may bigas ka. Kasi madali lang dito humanap ng pwedeng gulayin at humanap ng nyog. Punta ka lang sa kagubatan at maghanap ka ng may mga tanim na nyog at puntahan mo. At kung may nahulog na nyog, kunin mo na agad kahit hindi sa inyo. Charot. Hindi may panggata ka na. Pero sa ngayon, hindi tayo maggagata. Dahil sa video natin na to, magluluto ako ng ukoy na lubi-lubi. At dahil wala naman akong masabi, ikakat ko na ang video. At pagkatapos ko ang himayin ang dahon, inugasan ko na ito at gagayatin ko ng paganito. Yan, ganyan. Ginayat ko lang yan sa maliit na parte. Pagkatapos ko ang hiwa-hiwain ay ilalagay ko na ito sa lagayan. Siyempre, alangan naman. At naghiwa na rin ako ng sibuyas para ihalo sa lulutuin nating ukoy na lubi-lubi. At siyempre, hindi pwedeng sibuyas lang ang ilalagay natin. Hindi pala natin ako lang. Kaya naghiwa na rin ako ng bawang para ihalo. Pagkatapos, nilagyan ko na nga ng harina. At kumuha na rin ako ng 2 itlog para ihalo. Fresh na fresh pa yan. Mainit-init pa, kakaitlog lang. Naglagay rin ako ng konting paminta, konting suka, at siyempre, hindi mawawala ang asin. At nilagyan ko na nga ito ng 1 basong tubig ulan. Tubig ulan yan kasi yan ang magpapasarap sa lulutuin ko. Charot. Uy, sa wanawasa yun, baka maniwala naman kayo. At syempre, mekos-mekos natin yan mga insan para maghalo-halo na lahat ng sangkap na nilagay natin. At syempre, hindi mawawala ang isa pang pampasarap. Mag-magic sarap. Magic sarap is a product of Nestle. Kaya Nestle, baka naman. Charot. At syempre, mekos-mekos natin yan ulit mga insan para maghalo na yung magic sarap na nilagay natin hanggang sa magganito na ang texture niya. At kapag ganyan na niya ang itsura mga insan, pwede natin niyang iprito. At mukhang may nagpahiwatig, may tumilao. At habang hinahalo ko yung lulutuin ko, nagsalang na ako dyan ng kawali na may mantika. At syempre, kapag mainit na ang mantika, ano pang hinihintay natin? Magluluto na. At kapag ganito na ang itsura, kailangan na natin hanguin. Baka kasi matutong. Ay, masunog pala. At ito na ang finished product ng niluto kong ukoy na lubi-lubi. Kaya ito na, the moment of truth kung talagang masarap. Tikima na. At syempre, may sasawan tayong suka dyan. Nilagyan ko lang ng sili, sibuyas, paminta, konting asin at konting asukal. Ayan na, titikman na. Nakita pa, isobo mo na. Si Ramsa na. Sana all. Pwede na pangpulutan. Hanggang dito na lang ang video natin mga tropa. Salamat sa panonood. Peace out.